It's time for DJ Rocky's Secret File. Nagmahal lang ako, pero bakit puro sakit ang isinukli mo? Hi DJ Rocky. I just want to share my story. Sana mabasa mo. Avid fan mo ko. Itago mo ko sa pangalang Kath. This is a story about the person who I thought na hindi ako sasaktan. Pero wala eh. Mali pala ako. This is my secret file. May nakilala akong lalaki na itago natin sa pangalang Mr. J. Pumapasok siya sa school na malapit sa bahay namin. By the way, yung school na yun ay para sa mga undergrad sa high school. So, habang nasa tindahan ako ng mama ko na nakaupo, umiinom ng soft drinks, biglang may nagsabi ng, "Tao po, pabili po ng sigarilyo." So ayun, tumayo ako. Binigyan ko siya agad ng yosi. And that time, may mga kausap siyang kasama niya. Nakilala na ako kasi medyo matagal na silang pumapasok dun sa school na yun. Fast forward, dahil sa kaibigan ko ang mga kaklase niya sa school, naging close na rin kami ni Jay. Nag-uusap kami sa mga bagay na kwento lang ng buhay namin, past relationships, ganon. Then, sa conversation na yun, sa gitna nun, he told me na meron siyang live-in partner. Meron silang isang anak na lalaki. Tuloy-tuloy lang yung kwento. Until he told me na kaya siya nasa Davao ngayon para mapalayo daw siya sa kinakasama niya. Ginawa niya raw yun para excuse lang. Kasi nagloko yung babae. Nag-away daw sila ng grabe before siya umalis sa bahay nila. And by the way, yung probinsya nila, 3 hours away from the city. So, nung kinakwento niya sa akin halos lahat na ng pangyayari sa buhay niya, I also shared my failed relationship with my first love. Then after nun, mas naging close kami. Nakilala ang isa't isa. Pero hindi ako yung tipo ng taong paladikit sa kanya. Kasi maraming mga babae na classmates niya, yung ganun sa kanya. Then, one day, birthday ng isang friend nila, na naging friend ko na rin, itago natin siya sa pangalang Glacia. Nag-decide silang i-celebrate sa beach yon. Sumama naman ako. Then, habang papunta pa lang kami doon, pansin kong sobrang sweet niya sa akin. Ako noon, wala lang kasi feeling ko friends lang kami. When we arrived, siguro 7:30 na ng gabi yun. Kumain kami at nag-inuman. Inom lang kami ng inom, tas nung nalasing ako, umakyat na ako sa taas at natulog. Siya naman umakyat din. At tinabahan ako, while nakayakap siya sa akin. Siguro dala na rin ng alak. Nangyari ang hindi dapat mangyari sa amin. Kinabukasan nagtaka ako, halos ayaw niyang mawala ako sa paningin niya. Gusto niya kasama ko siya palagi. And habang kumakain kami ng breakfast, tumabi siya sa akin. Binulungan niya ako. So tayo na, kasi may nangyari na sa atin. Nung narinig ko yung mga salitang yun, napatigil ako. Tapos sabi ko sa sarili ko, wow, first time na merong guy na nag-insist na kami na. Kasi mostly, pag ang babae, alam nyo na, sa lalaki, na-attach agad nagkaka-feelings agad. Pero ako natawa lang sa kanya. Then I told him, hindi,
Hindi, walang tayo. Baliw ka ba? Huwag mong isipin yung kagabi. Isipin mo na lang, early gift ko yun for Christmas sa'yo. Nabiglang sinabi niya sa akin, sure ka ba? Kasi ngayon lang ako nakarinig ng babaeng ganyan. So, nung nag-ayos na kami para umuwi, bigla niyang sinabi sa akin na sana walang magbago at sana kagaya pa rin kami ng dati. Kasi baka hindi ko na raw siya kausapin. Tapos sabi niya, mamimiss niya raw yung araw na yun. Sana hindi na lang daw matapos. Sana lagi na lang daw ganun. Then I smiled at him while fixing my things. So, nung dumating na ako sa bahay, bigla akong naisip lahat nung nangyari nung gabing yun. I don't know, pero na-miss ko siya. Then after nun, panay na ang kita at nangyayari sa amin. Hanggang sa naging kami. Till umabot kami ng 3 months, nagsama agad kami. Masaya lang. Sobrang saya. Magkasama kami sa trabaho, tas sabay kaming uuwi. Then one day, may tumawag sa number niya. Ate niya na galing Japan. Pinapauwi siya kasi nandoon ang anak niya. And by the way, hindi nga pala kami tanggap both sides. Kasi ayaw ng mga magulang ko sa kanya. Kasi raw, may anak. At ayaw rin ng mga kapatid niya sa akin kasi mas gusto nila magkakaayos sila nung ex niya para raw sa bata. In short, you and me against the world ang sitwasyon namin. So that time, umalis siya, nagpaalam siya sa akin. Tapos ilang araw hindi siya nag-chat. Nakapatay rin yung phone niya. Bigla akong naisip, nandun ang ina ng anak niya. Napaiyak na lang ako. At sabi ko, kaya pala, hindi man lang ako kinumusta. So after few days, bumalik siya pero wala na. Nag-iba na siya. Yun pala, may nangyari na sa kanila. Tapos sabi niya sa akin, nalilito ako kasi parehas kayong mahalaga sa akin. Ikaw ang taong nagpapasaya sa akin. Pero siya naman ang ina ng anak ko. Pero sabi ko na lang, huwag kang mamili between us kasi in the first place, aware ako sa kwento nila. So, I chose to go home. Nag-iwalay kami. Bumalik ako sa mga magulang ko. At bumalik din siya sa kanila. Akala ko okay na sila pero wala pa rin. Bumabalik pa rin siya sa akin. Kasi ayaw niya na talaga dun sa ina ng anak niya. Pero kahit naging okay kami, balik pa rin sa ganun. Pag uuwi ate niya galing Japan, uuwi siya, magiging sila uli sa harap ng anak nila. Tapos after pagbalik ng ate sa abroad, balik na naman siya sa akin. So, naging routine na yon sa relasyon namin. Pero alam ko, ako talaga ang mahal niya. Hanggang sa nagkaanak na rin kami. Tapos ang nanay ng anak niya nag-work abroad kasi para na rin siguro makalimutan siya. Till one day, nag-decide din ako na mag-work abroad. So, I fixed everything kasi pangarap ko makapag-Dubai. Tapos pag okay na ako doon, susunod siya. Nakalis na ako. Everything went well. Hanggang sa unti-unti na siyang nagbago. Panay na alis niya kasi ang sabi niya, may mga papatattoo raw. Pero hindi ko alam. Ibang tattoo na palang ginagawa niya. Ibang karayom ang ginagamit niya. So, God does not want me to be fooled and betrayed. Kasi kahit naka-change ang password niya sa FB, nabuksan ko through combinations ng name ng anak ko at ang isang anak niya. Nung nag-scroll niya ako pataas, doon ko na nakita ang conversation nila. Ang sweet-sweet pa. Nagpalitan sila ng I love you. Pero akala ko yun na nga yung masakit na mababasa ko. May pinakamasakit pa. Nung sinabi niya sa babae na, mahal, ang sarap-sarap mo talaga. Kasi kahit nakapatong ka na, gumigiling ka pa rin. Doon ako nalugmok. Doon ko nasabi na, mas okay pang mag-cheat siya sa akin.
sa nanay ng anak niya kasi maiintindihan ko pa, pero sa ibang babae, hindi ko kaya. Hindi ko matanggap. Pero humingi ka ng sorry. Pinatawad kita. Kasi nga, hiniwalayan mo at sinabi mong mas mahal mo ko. Kahit ang babae, nilayuan ka rin. Kaya it was easy for me to forgive you. Tanga na rin kasi ako eh. Tapos sinabihan pa kitang isang chance na lang to. Pag inulit mo pa kahit masakit at mahirap sa part ko, hihiwalayan na talaga kita. Akala ko okay na tayo. Akala ko. Pero mauulit pa pala nung time na umuwi ang ina ng anak mo galing abroad. Kahit nasa bahay niyo ang babae, kampante lang ako kasi sabi mo ayaw mo na. Almost 8 years din kayong hiwalay. Tapos hindi ko akalaing darating yung araw na maghahanap ka ng rason para mag-away tayo. Para maging okay kayo. Nag-away lang tayo pero binlock na ako. Even number mo, unattended na. Di na ako nagtanong pa kasi alam ko yung ugali mo. And alam mo rin naman kung ano ugali ko. Hindi ako yung klase ng tao na maghahabol at nag-aantay ng explanation. Kusa akong iiwas at lalayo. Para sa akin kasi, hindi ko na kailangan ng explanation mo. Sapat na ang pinapakita mo. But after a month, bumalik na naman yung nanay ng anak mo sa abroad. Nag-usap tayo, nagkabalikan. Pero na-realize ko bakit lagi kitang pinapatawad. Inihiwalayan kita. Tapos, tatanggapin uli. Parang nakakapagod. So, ang ginawa ko, hiniwalayan kita. At yun yung kauna-unahang beses na narinig mo sa akin ang salitang maghiwalay na tayo. Kaso, I cannot trust you enough. Kahit sinabi mong ang sakit-sakit pala, Kath, na ikaw ang bumitaw sa atin. Pero sana maging masaya ka sa desisyon mo at wala kang pagsisihan. Like what the F? Ako pa bang magsisisi? Ikaw na sinayang lahat ng sakripisyo at pagmamahal ko. For 10 years, I've done nothing but to love and serve you. Pero bakit puro sakit ang isinukli mo? Isn't my love enough for you to deceive me over and over again? Alam mo, gustong-gusto sana kitang balikan. Kaso instead na magtinukat, mas lumala ka pa. Nung time na sinabi ko sa common friend natin na hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa'yo, pero sagot mo sa kanya, hindi ka naman talaga ganyan. Kaso ako pa ang naging dahilan ba't ka nagkakaganyan. I forgave you. Not just once but several times. Because I believe that love is all about forgiveness. Worth it pa ba? Worth it pa ba na bigyan kita ng pagkakataon sa pag-uwi ko dyan sa Pilipinas? Sa kabisyo natin na nakikinig ngayon, bigyan nyo naman ako ng advice, oh. Worth it pa ba na pagkatiwalaan at bigyan ko siya ng chance sa pag-uwi ko ng Pinas? Trust takes years to build and seconds to break. Don't let bad decision ruin everything you have. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli ako si Kath. At ito ang aking secret file.